Hello guys, good morning, maupay na aga, maayong adlaw, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Ito po ngayon magmumukbang po ako. Pinoy breakfast na pagkain, magmumukbang. Ito po yung aking, meron akong kamatis, meron akong itlog na maalat, tsaka hindi rin itlog na maalat. Meron din akong tuyo, tsaka meron akong okra. Tara guys, kain tayo. Kain na. Pasensya na kayo sa background guys. Kung medyo marube. Dito kasi ako sa kusina ngayon. Kaya hindi ko kumakain pa ng breakfast. Kain na po kayo. Bago po tayo magtrabaho, dapat may laman po yung tiyan natin. Kasi hindi tayo makakapagtrabaho ng maayos kung gutom tayo. Pasensya na kayo guys kung masyadong maingay dito. May nagpo-construct kasi dito sa amin. Kapit-bahay namin. Isang buwan na kami nagtitiis. Ayun na. Namiss ko lang kasi yung pagkain nito guys. Kasi sa ating mga Pinoy, yung kinakain natin lang sa umagahan, yung mga dilata, yung mga canned goods na yun, na nakakasawa din, kakaume. Meron beef loaf, corned beef, masyado namang social yun. Sa katulad natin mahirap lang, mabisaya tulad ko, mahirap ko kasi sa tuyo, saka itlog, yung mga gulay. Harap ng tuyo. Kasi minsan ako nakakain ng tuyo guys. Saka, meron din akong kape. Partner po yung kape. Kompleto talaga ang araw. Yung breakfast mo kapag palito yung ulam mo. Sobrang ingay-ingay dito sa amin guys. Kahit saan ako magpunta. Sa loob man o sa labas ng bahay. Kahit sa kalsada. Ngayon ito pa rin yung ingay.
Parang naging background music ko yung ano yung ingay sa construction. Ang lalaki ng mga okra. Pasensya na talaga guys, ang ingay dito. Guys, yung construction namin dito sa kapitbahay, isang buwan na namin yung pinagtitiisan. O siguro mga mahigit isang buwan na. Sobrang ingay kahit sa gabi, nag-overtime sila kahit sa gabi. Hindi ka makatulog ng maayos. Kasi wala kami magawa eh. Hindi naman kayang ipa-stop yan. Baka si Kibs lang pwede mag-stop yan. Joke lang guys. Salamat nga pala sa panonood guys, and huwag niyo po kalimutan mag-like, subscribe at mag-comment po. Maraming salamat guys. Bye bye.